Good morning mga ka-Spark. Ang wewildingin natin ngayon ay ang manipis na bakal, kung paano nga ba siya wewilding. Ngayon itong tubo nasa 1.3 schedule 20. Yung flat sheet naman nasa 1.2. Ngayon wewilding natin siya ng full wheel gamit ang 80 amperes. Yan. Itong isa naman i-wielding natin ang gamit ang 180 amperes. Yan, mas malakas siya, pero may technique tayong gagamitin dyan. Parehas lang yung kapal niya doon sa isa. Ngayon, kapag nakita nyo yung 180 amperes, baka magtataka kayo, sasabihin nyo, parehas lang na amperes ang ginagamit niyan. Hindi. And ikumpara natin yung 180 amperes sa 80. Yan. Gagamit tayo ng ganito, dito nyo makakita yung palatandaan na malakas yung amperes ng isang wielding. Yung talsik niya, saka yung wielding dito, medyo marumi, maraming maliit na bagang tumatalsik. Nasubukan natin dito yung 180 amperes. Yan yung makita yung palatandaan na malakas yung amperes ng wielding. Ilipat natin siya sa 80 amperes. So, ka-Spark, nasa 80 na siya. Yan. Yung talsik ng maliit na baga, kakunti lang. Yan. Kasi yung makikita yung palatandaan na maliit yung amperes. Ngayon, itong isa, gamitan natin ng 80. Isa pa sa mga palatandaan ng mababang amperes kapag nag-wielding yung dito banda, yung dinaanan ng wielding, malinis, hindi ganong matalsik. Malinis yung dadaanan niya diyan. Yung 180 pag nag-wielding ka ng malakas yung amperes, makita mo dito yung pinag-wieldingan, marumi, maraming talsik na dumidikit-dikit diyan. Yun ang isa pa sa mga palatandaan kapag mababa o mataas yung amperes. Iunahin mo itong isa, gagamit tayo ng 80 amperes, i-wielding natin ng diretso. And yung pag-wielding ng ganito, dahil mas makapal yung tubo ng kaunti dun sa flat sheet, kailangan yung rod mo mas nakatutok dito. Ganyan. Mas kung dito ka nakapukos, mabubutas na to yung tubo, baka hindi pa dumikit. Yun yung posisyon ng rod nyo, 45. Yan. Yung welding rod ko ay nasa A6013 na welding rod. Okay, subukan natin itong i-full width na isa. Yung isa naman mamaya, gagamit tayo ng 180. Ginamitan natin ng 80 amperes. Kung nakikita nyo, walang ganong talsik dyan sa gilid niya. Dyan yung makikita yung, tulad yung sinabi ko kanina, dyan yung makikita na mababa yung amperes na ginagamit ng isang welder. Ngayon itong isa,
gagamitan natin ng 180 amperes dyan. Ngayon, ang technique naman dito, gagamit tayo ng button beads o spot-spot na welding para yung lakas ng amperes kukontrolin natin. Tayong magkukontrol dun sa lakas ng amperes niya. Kahit na malakas siya, gagamit tayo ng spot-spot welding para makontrol natin yung amperes, yung 180 amperes, para hindi lang siya mabutas. Kasi kapag pinulwid mo yan, na malakas yung amperes na ginagamit mo, ay mabutas yung dalawang yan. Guys, itas natin sa 180 amperes. Okay, dito nyo yung spark makikita na malakas na yan. Kita nyo naman yung talsik ng baga. So, dito pa natin siyang i-welding. Ganun pa rin yung kapal nila, magkaparehas lang. Kita nyo, yan, ganyan ang itsura kapag gumamit ka ng mas mataas na amperes. Ikumpara mo doon sa mas mababa, mas malinis siya, walang ganong talsik dyan. Kapag malakas, ito siya. Yan. Yung nakita nyo sa loob, walang nag-bubbles. Yan. Kung nag-bubbles yan, ibig sabihin na patagal yung babad ng rod. Pag nag-welding ka ng ganitong manipis, kailangan mabilis yung galaw ng baba, yung rod. Kasi kapag nababad mo dyan, mabubutas na yung tubo, yung flat sheet. Kasi nga manipis, kailangan mabilis yung galaw. Yan. Basta ang tiktik mga ka-spark sa pag gumamit ka ng mataas na amperes, manipis yung welding mo. Ang technique sa pag-welding noon ay button beads para hindi ka mabutasan. At binisan natin para kita nyo yung 80 amperes. Yan, parang gumamit ka ng stick welding pero yung resulta ng welding ay parang MIG welding. Yan. Yeah. 180 amperes yung sa
Ganun lang yung technique. Kapag mataas yung amperes na nagamit mo, manipis yung wieldingin mo, kailangan spot bore button bits na welding. Okay? Hanggang sa muli po mga Spark, ito po si Abs Manuel. Sana po ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like at comment.